Nagwiwili sila sa banda sa may lahar. Doon ang kanilang trip na umasada. Kahit pumuputok ang bukan sila'y sama. Ganyan sila mag-drive na ko tol, pambading yung tricycle driver sa amin tol nagbabangking. Ganong kalupit tol at swabe, parang nasa pere ka. Yun aking sinabi sa inyo, nagbabangking. Yung sa amin naman, nag-scuba diving. Tangina, pagkamali ka yung walang sider sa inyo. Sa amin ay mga walang gulong. Por favor, mga tricycle driver, sa amin walang motor. Walang motor, you wanna fight me? Mga tricycle sa inyo, pare Jack 90. Tangina, dituti. Sumakay ka, tangina ang buti. Mga motor at mga tricycle driver, pero lahat ng driver sa amin ay pusher. Ganon sila katindi, sila ay nagbibigay. Mga tricycle driver sa amin, lahat sila ay may namatay. ripat takot dyan tol na technical. Yung tricycle sa amin ay di pedal. Pero para bang mahina, dinitawan ko kaya ikaw ang gasolina. Gasolina sa amin, malakas ang bike. Kasi yung pamasahe hindi nag-hike. Anong sabi mong Jag 90? Eh yung truck ninyo, ginagamit motor ni Jollibee. Wala yung mga tricycle driver. Yung sa amin tangina, sobrang payat mo ka ng ghost rider. Kakaba to, ganyan ang tricycle driver sa Balibago. Alibago, di pedal. Ang tanga nito, talaga. Kaso di pedal. Nagsapan-sapan dalawang ribat. Ayun na. Ulit. Driver sa amin sila at the best. Nagdadrive sila kahit nasa riles. Kadani lang. Pasukan ng parating na trend. Kaya sila pa rin sa akin ang magaling. May ripat ka sana tol kaso nagpigil. Pati driver sa inyo, ang mahal maningil. Bakto ba lang tapos punta mo sa Astro? Singit sa'yo, 80 na ng gago. Jetta na ng gago, mahal sa Balibago. Lalo na pag yung pasahero ay Amerikano. Diba? Real talk yun. Kaya naman pala mahal din si Ronron. Real talk yun, tama ka dyan. Kaya walang tricycle, ang mga tricycle man. Kasi ang gamit nila ay sasakyan. Kaya sa singil, di kayo na mahalan. Kanina, nabulol. Ako'y magpapatol. Kaya wala akong kanina ko on the ball. Galing. Kaya ngayon sa pasahero ticket. On the ball, lahat din sa amin tricycle driver. Halos silang lahat doon ay halos dancer. Lahat sila ay dancer. Ang gagaling nila pag merong cancer. Tangin na dancer, pati sila na hustle. Oo, mahal sa inyo lalo pag pupunta hotel. Kailangan laging may tip, kailangan may 500 ka na iipit. Naiipit na 500 mga trike sa amin, kakaiba dinadaanan. At ano sabi mo, on the board, mga tricycle driving namin laging stop board. Laging stop ball. Ako naman nag-scroll. Kaya di nakapama.